Sa ating regional news idol, tiniyak po ng Department of Social Welfare and Development Office 1 na sapat po ang bilang ng food at non-food items sa mga warehouses at preposition areas para sa mga apektadong individual sa Ilocos Region dahil sa bagyong si Bisinya. Nakahanda rin ang regional warehouse, 3 satellite warehouses at 18 prepositioning areas ng tanggapan para sa mabilis na distribusyon at pagresponde sa mga nangangailangan. Nauna nang nakapagbigay ng food packs ang tanggapan sa 235 na pamilya na apektado ng pagbaha sa Narvacan, Ilocos Sur. Sa mga nagdaang araw, patuloy na nararanasan ng malaking bahagi ng rehiyon ang pag-uulan dahil na rin sa umiiral na habagat at pinalakas ng bagyo. Kaugnay dito ay patuloy din ang sinasagawang monitoring ng mga Provincial Disaster Reduction and Management Offices ng mga lalawigan sa pinakahuling sitwasyon sa mga lugar na maaaring bahain at makapagtala ng landslide. IFM News. IFM News. IFM News.